Hey guys! Kenny here and welcome back. For today's video, as you can tell sa title, ang gagawin natin is i-recreate natin yung makeup ni Miss Ivana Alawi. And yung makeup na napili kong gayahin is yung ginawan ko ng reaction video, which is yung kanyang signature makeup look. Actually, madami ding nag-request na gayahin ko yung makeup look niya dito, especially doon sa video na ginawa ko. Kaya today, eto nga, gagayahin natin siya, but hindi ko na ipapakita sa inyo guys ha, sa side ng video, yung paggawa niya. Also, just a very quick disclaimer that this video is just an inspired video. Hindi siya transformation, so huwag kayong mag-expect na magiging kamukha ko siya or huwag niyong hanapin yung mukha niya sa mukha ko after. Alam ko kasi yung iba dyan, kahit sabihin mo ng inspired video lang siya, hahanapin at hahanapin pa din at sasabihin na bakit hindi ka mukha. So yeah, that's it guys. Ayoko na pahabain pa to. Let's do this. Let's begin. Of course, I'm going to start by moisturizing my face, and sa video na to yung gagamitin ko is yung bago from Seoul, Korea, and eto yung kanilang Glow Jelly K-Bright and Even Soothing Gel. This one, bagong labas lang siya sa market and I'm so happy because bago siya i-release, I was able to try it. Kaya, in a way, masasabi ko na din yung mini review ko or first impressions dito. 269 pesos to guys. It's made in Korea tapos it contains 300 ml. And ganito yung itsura ng Soothing Gel close-up. Kulay pink siya, super nice. Tapos ang bango ng scent. It smells sweet pero hindi siya yung overpowering na sweet. Tapos after a few minutes nawawala naman kaya very comfortable sa skin. Kuha lang tayo ng generous amount. Tapos ang gawin natin is i-massage lang natin siya sa ating face. Like that. Tapos gamitan din natin siya ng jade roller para mas masarap siyang i-massage sa face. Kung naghahanap kayo ng soothing gel na hindi malagkit sa skin, hindi mabigat and mabilis ma-absorb, I'm very sure guys, magugustuhan nyo to. May mga nasubukan na kasi ako before na kapag nilagay nyo siya sa skin, parang sobrang heavy nung feeling niya or texture. And hindi maganda yung experience kapag nilalagay sa skin, di ba? Kasi sobrang icky and parang nakakadiri yung texture. But this one nga, sobrang nice ng texture niya kasi it's very light, kaya ang sarap niyang ilagay sa face. And look at that, di ba? Na-absorb na siya ng skin kasi kanina when you look at my face, parang lawang-lawa siya sa product. But after a few minutes, after a few massage sa face, ayun na, nag-sink in na siya sa skin. And ayun talaga yung isa sa mga nagustuhan ko dito sa Seoul Korea Glow Jelly Soothing Gel. Tapos, same sa kanilang tone-up cream and soap na everyday kong ginagamit. As in, ayun na talaga yung staple sa akin. Eto din guys, meron siyang white strawberry which is moisturizing and arbutin which is brightening. And hindi lang doon natatapos kasi this one also contains Cica extract which is skin rejuvenating. And that is actually one of the most popular skincare ingredient ngayon. Kaya magugustuhan nyo dito kasi aside from those two ingredients, meron din siyang Cica extract. It also says here that this one is perfect for all skin types. Kaya whether you have combination, normal, dry, or oily skin, okay na okay to. So yeah, kung naghahanap kayo ng bagong skincare or soothing gel that is gentle on the skin, has the power to minimize the appearance of pores, rejuvenates and softens the skin, you might want to check this one out. Again, this one is now available sa Shopee and 269 pesos lang siya for 300 ml. Ang dami niyang laman. And since kakalabas lang nito sa market guys, upon checking, meron din pala silang mga exclusive online deals. So let me share with you as well. So sabi dito, starting November 20, you can shop the exclusive self-care set on Shopee. It includes the Glow Jelly Soothing Gel which is yung ginamit natin. Tapos, meron siyang kasamang free na rose quartz roller, which is this one, for only 599. They also have the Cleanse and Soothe set, which includes Glow Jelly Soothing Gel and Whip It Soap for only 449. And yung last nilang deal is yung buy 3 get 1 free for only 799. So basically, makakasave kayo ng 277. Again, right now, available lang to sa Shopee, but starting November 26, magiging available na din siya sa Lazada, and November 30 naman sa Beauty Manila and Zalora. For primer, ang gagamitin ko sa video na to is from Revlon, and this one is yung kanilang Photo Ready Mattifying and Pore Reducing Primer. Ang haba ng pangalan. Kuha lang tayo ng dalawang pump. Tapos ayan, ilalagay ko lang siya sa center ng aking face, which is yung parts ng mukha ko na mabilis mag-oil up. And look at that, tingnan nyo, na-mattify ka agad yung skin. Meron pa siyang konting shine, but it's not as shiny as before na, diba? For foundation, dalawa yung gagamitin natin sa video na to. Ipag-mix ko sila. At yung favorite kong combination actually. So, yung first one is the Revlon Photo Ready. Tama ba? No. Color Stay. This one is yung Revlon Color Stay in the shade 300. And yung ipang mimix ko is yung Matte and Poreless ng Maybelline in the shade 118 Light Beige. And ang gagawin natin is magpapump lang tayo ng dalawa bawat foundation. Using a brush, i-mix lang natin yung foundation. Tapos itigilan natin to. Charot. By the way, mag-full coverage nga pala ako guys ha, kasi hindi naman tayo kasing kinis ni Miss Ivana. And syempre, iba-iba naman tayo ng preference pagdating sa coverage ng foundation. So kung gusto nyo manipis lang, go ahead. Kung gusto nyo makapal, go lang din. I mean, this is just makeup. It washes off at the end of the day. Kaya
You don't need to worry kung manipis man or makapal yung foundation or makeup ng isang tao. Pero dito sa forehead, okay lang kahit hindi ko siya kapalan since wala naman ako mga dark spots and pimples sa forehead ko. Doon sa video ni Ivana, medyo makapal siyang mag-concealer kaya mag-full coverage tayo today and yung gagamitin ko is itong Infallible Full Wear in Cashmere. So ayan, ilagay lang natin siya sa inner corner, papunta dito sa under eye. Sa chin, maglagay tayo to highlight, center or tip ng nose, and konti sa forehead. And that's it! This is the Ivana Alawi look! For powder, ang gagamitin ko sa video na to is Coty Air Spun, and this one is yung translucent extra coverage. And of course, we are doing this para hindi mag-move yung foundation and concealer na nilagay natin. Hindi ko pa sure kung magbe-bake ako pero siguro mamaya na lang kapag nag-eye makeup. Basically, ang goal ko lang talaga right now is to make sure na talagang intact yung foundation and concealer and para hindi siya mag-move. Using this powder from Everbilena, ang gagawin ko is ilalagay ko lang siya sa mga parts na hindi ko nilagyan ng loose powder. Magiging patchy kasi yung bronzer and contour sa mga parts na walang powder kaya we have to make sure na talagang naset natin siya para mas maganda yung blending mamaya. For bronzer, yung gagamitin ko naman is yung newest addition sa mga favorites ko and that is itong Revlon Skin Light. Ang ganda nito sa skin guys and yung shade na gamit ko nga pala is 115 Sunkissed Beam and ganito yung kulay niya. Look at that color, diba? Sobrang nice niya. Saktong-sakto lang yung warmth. Tapos meron kasi siyang konting shine kaya it doesn't look flat or powdery. Maganda yung glow na binibigay niya sa skin. Tapos ayan, maglagay din tayo ng konti sa ilong para magkaroon siya ng glow and konting warmth. For my nose contour, ang gagamitin ko is from Ara Colors and ito yung kanilang Shade and Glow Duo in Hollywood. Medyo napa-intense yung nose contour natin guys, kaya eto, nilagyan ko siya ng powder to make it softer and para mag-lighten yung kulay. Para naman sa eye makeup actually dito sa video niya, sobrang bilis lang ng ginawa niya eh. Gumamit lang siya ng brown shades tapos parang soft cut crease. So basically ang ginawa niya is, naglagay lang siya ng shimmer all over the lid. Hindi siya yung kadalasang ginagawa ko na pagka dumating sa center yung shimmer, hinihinto ko na tapos bine-blend. And para ma-recreate nyo siya, affordable palette yung gagamitin ko and that is itong Squad Cosmetics na Nude Eyeshadow Palette. Tsaka yung mga shades kasing ginamit niya, nandito, close yung kulay, kaya eto na lang gamitin natin. And for transition, ang gagamitin ko is yung shade number 2 dito sa palette. Tapos ang gawin natin is ilagay lang natin siya all over the lid, inner to outer part, tapos medyo i-wing natin siya kasi yung sa kanya naka-wing siya eh. Ayan, ganito lang guys. Very soft transition just to add a definition and warmth sa ating crease. This time using a smaller brush, ang kukunin ko naman is itong cool tone brown. And ito yung ilalagay ko all over my crease. More on cool tone color kasi yung gamit niya. So para ma-achieve natin, syempre kailangan natin gumamit ng cool tone colors. Tapos kapag feeling nyo kulang pa, i-build up nyo na lang to get the intensity that you want. Feeling ko masyadong naging warm yung eye makeup ko, but let me know sa comment section how you feel. Kasi feeling ko talaga masyado siyang warm. All over my lid, yung gagamitin naman nating shade dito sa palette is yung shade number 4. And i-apply natin siya using a dry brush first. Tapos kapag nagkulang na lang yung pagka-glossy or shiny niya, tsaka natin siya babasain. And ayan guys, so ang gagawin natin is from inner part to outer part. Susundan lang natin yung hollow ng ating crease. Dun sa makeup tutorial ni Ivana, gumamit siya ng cream eyeshadow na shimmery. But unfortunately, I don't have that. Kaya, ang gagamitin ko na lang is itong Focallure na Beam Glitter Liner in the shade Platinum. Ayan, ang gawin natin is talagang i-focus lang natin siya sa center para kapag tinamaan ng ilaw, or kaya may flash yung camera, at least, maganda yung effect niya, diba? As you can see, meron din siyang winged liner. Kaya maglalagay din ako. And yung gagamitin ko sa video na to is itong Easy & Co na eyeliner duo. Ganito yung itsura ng eyeliner. So, sa isang side, meron siyang brush tip na eyeliner and on the other end naman, meron kang retractable na eyeliner. And ang gagawin ko guys, is susundan ko lang talaga yung pinaghintuan ng pinaka parang soft cut crease. Ganitong kaiksi lang guys. Tapos ang gawin natin is i-drag lang natin siyang paloob. For my lower lash line, ang gagawin ko is ipagmimix ko lang yung transition and cool tone brown. Tapos very light lang para magkaroon lang siya ng konting smokiness and hindi naman parang bitten. Kasi kung hindi natin lalagyan, parang disconnected sila. Di ba tingnan nyo? Mas maganda siyang tingnan kapag medyo smoky ng konti because it looks balanced. Balik lang tayo sa Easy & Co eyeliner and maglagay tayo sa waterline.
Tapos, using a pencil brush, medyo ismudge lang natin siya because we don't want it naman to be super duper black. Ang gusto ko lang is magkaroon siya ng parang shadow. For mascara, ang gagamitin ko sa video na to is from Teviant, and this one is yung kanilang mascara. Teviant mascara in Moncherie. In fairness, maganda to guys kasi meron siyang fiber, kaya kapag nilagay nyo sa lashes, it lengthens the lashes and it looks fuller. Tsaka dual-ended to guys, hindi lang siya pang upper lashes, meron ding pang lower lash line. For my brow bone and inner corner highlight, yung same color lang din na ginamit ko sa lid yung gagamitin ko. Para lang uniform siyang tignan and hindi naman sobrang daming kulay yung nangyayari, di ba? Ito yung blush na gamit ni Ivana sa video. This one is from Tom Ford, which is hindi natin afford. Wala tayo noon. Kaya, ang gagawin ko na lang is gagamit ako ng tint. And actually, nung pinag-mix niya yung kulay, parang medyo may pagka-peach yung color. So, there's nothing special about it naman. Kaya, yun nga, gagamit na lang ako ng tint na close yung kulay sa gamit niya. And yung napili ko is itong si Ava. So, ang gagawin ko is ilalagay ko muna siya at the back of my hand like that. Actually, parang medyo may pagka-drunk blush din yung effect na ginawa ni Ivana. Kaya, ang gawin natin is ipasok natin dito sa inner part ng ating cheek yung blush. And as you can see, ang ginagawa ko is pinepress ko lang yung brush sa aking face kasi di ba nakapag-foundation na tayo and naset na natin siya. And kapag kasi in-whirl kasi natin, baka ma-disturb yung mga nilagay nating cream and powder. So, ang gawin natin is i-bounce lang natin or stipple yung brush sa ating cheeks. Tapos maglagay din tayo ng konti sa nose bridge. Para kunyari mistisa tayo kahit hindi, di ba? Dayain natin siya. Hindi naman super intense or blinding yung highlight ni Ivana sa video. Kaya, subtle highlight lang yung gagawin ko. And yung gagamitin ko is itong Minaw na Shimmering Skin Pressed Powder in the shade number 38. Tapos ayan, i-buff lang natin siya sa highest point ng cheeks. Of course, sa lips maglagay din tayo ng konti para mas pouting tignan. And also, sa tip ng nose. Yung lips niya sa video, as you can see, nude brown siya na glossy. Kaya ang gagawin ko is maglalagay lang ako ng brown lipstick tapos gloss. And yung lipstick na gagamitin ko sa video na to is itong Careline Kiss Stick in the shade Vacay. Then for my lip gloss, ang gagamitin ko is itong BLK Bridal Collection Lip Gloss in the shade Lace. Para iset yung makeup, ang gagamitin ko sa video na to is itong Lux Organics Beauty Mist by Ate Anne. Tapos ayan, balik lang tayo sa sponge and ang gawin natin is i-press natin mabuti yung mist sa ating skin para mag-sink in talaga siya. And here you have it guys. This is the completed look. Let me know sa comment section guys kung na-achieve natin. Kasi to be honest, I feel like pagdating sa eye makeup, hindi natin masyadong na-achieve because yung transition natin masyadong warm. Feeling ko talaga kung mas grayish pa yung brown na ginamit natin, mas ma-achieve yung look. But ayun nga, mas warm kasi yung kulay eh. Pero aminin, ang ganda ng kinalabasan kasi ang lakas maka-artista and fresh. Also, again guys ha, for those of you who are looking for a skincare or soothing gel that is perfect if you have combination, normal, dry, or oily skin. Yung hindi malagkit, hindi mabigat sa skin, and perfect for everyday. Make sure to check this one out. And again, yung tawag sa kanya is Soul White Glow Jelly Soothing Gel. Available na to for only 269 pesos sa Shopee. So, make sure to check the description box kasi ililink ko siya. Sobrang mild and gentle talaga nito sa skin, kaya paniguradong magugustuhan nyo. Thank you guys so much for watching. I love you all so much. Stay safe. And I hope to see all of you, lakas nun ah. And I hope to see all of you again on my next one.